Oh no! Hello guys, this is the Jenny. Welcome to my channel, and for today's video, we are going to make a sleeping cap. So sa mga may boyfriend dyan or mga mister na nagre-reklamo lagi sa kanilang buhok, sa buhok ni misis, ito ay para sa inyo girls. You got me playing every card, spending all my time trying to find out more about you. So mga sister dyan, natin dyan, ito po ay walang sukat-sukat at basta ko lang tong ginunting at kuha lang po tayo ng pabilog na bagay at i-trace natin dun sa fabric. Tapos yan, guntingin natin. Ito po ang pinili kong fabric para sa outer na design. Tsaka kailangan din po natin ng fabric para sa loob ng natin, ng sleeping cap. So ayan po, ito-trace na lang po natin siya. Gusto ko po lang pong malinaw sa ating mga sister dyan. Ito po ay una kong try na gumawa ng cap. So wala po akong basihan dyan. Puro eksperimento po lamang ito. Pagdikitin lang po natin, pagtagpiin natin siya guys sa mga ate ko. At huwag kalimutan yung magandang side po ang nasa loob, parehas. Tapos ipipin po natin kasi tatahiin natin yan. Pero babalik ka rin natin mamaya. So tandaan nyo guys ha. Yung may design ang nasa paloob nila parehas ha. Baka makalimutan nyo. Magtatastas kayo. Na-try ko na yan dati. Tapos yan, tahi lang, paikot lang. Bilis ko no. Yan. Tapos, safety pin natin. Lagay natin sa matamang lagayan. Babalik ka rin natin na siya guys. Balik ka rin lang natin yan mga te. Saka, gantahin. Para maayos. Ayusin. Yan, ayos na. Bilis naman natin. Excited na ako kanina dahil sa pinaplan siya, tinatahin ko yan. Tingnan na natin kung okay yung kinalabasan. Mag-iwan pala kayo ng konting konting butas dun sa gilid. Kasi hindi nyo yan mababaliktad kapag kinahin nyo lahat, diba? Pero tatahiin natin yan mamaya guys. Tapos, kukuha ka ng pirasong tela, isusukat mo yan sa ulo mo. Ako walang sukat, hindi ako gumamit ng mga ruler na yan. Yan, sinukat ko lang sa ulo ko, kung gano'n na. Ganun kahaba. Tagal naman na. Kakat ko yan, tutungkat na to Tagal naman. Nagtutol na pala ako. Yan, tatahimin guys. Ito, unang maling-mali ko. Mali-mali sa project na to. Mamaya tapos pasin ko yan.
tatastasin ko yan. Mamaya kasi mali ako. Oo, yan. Sinabi ko rin. Paano ko mga pala babalik ka rin yan? Tignan mo. Oo, diba? Tatastasin ko rin. Kasi paano ko babalik ka rin yan? Eh, nabaliktad ko naman pala. Yun lang. Wala, hindi na sa bilog. Tignan mo, hindi sa bilog. Hindi ko lang kung nagigets na yung sinasabi ko dito guys. Pero wala eh. Kailangan ko siyang tupasin. Tignan niyo mamaya kung anong ibig kong sabihin. Natahi ko lahat eh. Kaya tastas si Aling Elena. Kaya rin kwento yung tinahi ko kaninang pagkaganda-ganda. Maganda daw, no? Hindi naman. Experiment lang talaga to guys, kaya ayan. Practice makes perfect nga eh, diba? Kaya yan, ayan. Tinahi ko na yung bilog niya. Lagyan lang natin ng pin ulit, ha. Yan. Experiment nga lang eh. Kaya hindi ko alam pa nung ginagawa ko dito. Tinatamad akong manood ng mga tutorials. Tingnan natin. Yung tingnan mo parang mushroom. Tingnan nga natin kung anong kalabasan niya. Feeling expert ako dito eh. Oha. Medyo nahirapan ako dito maglagay ng clips. Ayan o. Yan, binaliktad ko ulit kasi hirap-hirap talaga guys, promise. Hindi naman pala mahirap. Mahirap siguro kasi first time kong gumawa nito. Malapit na yan guys. Sana nandyan pa rin kayo nanonood. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Sana pasado. Sana pasado to guys. Natatawa talaga ako. Sana magustuhan niyo yung kinalabasan. Alam niyo kung bakit niya ito napagtitripan ko ngayon kasi laging maulan sa labas. At madilim. Ayan, tapos na tayo guys. Tapos na! Pero, ang tanong, kasya kaya sa ulo ko yan? Ayan, pero parang ano no? Parang, ay mali. Ano pala siya? Yung sombrero ng chef. Pero at least may ano na pala ako, no? May idea ako kung paano gawin yun. Yan, fail po ang ating experiment ngayon. So, ayan, salamat sa panonood guys. It's for sleeping sana pero fail naman tayo. Pero, ayan, masyadong maliit yung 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 cup niya. Tamang-tama lang yung size ng yung flat na yun, pero yung pinakatuktok niya hindi maliit lang siya guys. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Next time. Next time talaga, galingan na natin kasi first time ko talaga itong gawin.
watching and see you in the next video.